namatay. Charger. Ay, wala signal. Wala. Shout out, idol. Route 731, shout out. Pahinante tayo ngayon. Yung pahinante ko, bukas driver na yan. Driver na yan bukas. Okay na. Ayos na yung takbo. Ikipagsabayan na sa mga bus. Yan, ingat lang. Bago pa lang magmaneho. Para hindi kasampulan. Dito na kami idol sa sa Gumaka. Ayan, yung mga kapihan, malapit. Korsonada ng helper ko mag-drive kaya relax ako dito. Release yan boy, release yan. Tandaan mo yung mga yung mga release. Akala ko sila yan nga. Tandaan mo yung mga release tapos yung mga ginagawang kalsada para hindi ka bulaga. Ay, mahirap niya pag mag-stop ball ka diyan. Susundan mo. Yung mga biyahe dito. Yan yung tatandaan mo, mga release. Kasi ang dami ng release dyan. Tapos mga ginagawang kalsada. Mga tama ka talaga, no? Tapos sa lugar-lugar yun, lalabas ito, release me. Wala ka chicks dyan. Marami chicks dito dol. Kaso nga lang, hindi tayo pwede hinto-hinto dyan. Ayan, kapihan. Basta mga driver. Ito naman dito, yung mga chicks boy, oh. Ayan yung mga chicks boy natin, mga kabady, oh. Ayan. Ayan, kasi marami dyan, oh. Ayan. Sa chicks lang, marami dyan, oh. Asa na sila? Wala na. Kabady, oh. Aba. Marurot yung driver ko, oh. Jack ba dala nyo? Hindi, ano to? Isuzu idol. Isuzu to, Isuzu. Uy! Sino yan? Sige. Kasamahan niya ata, akala ko si Jojo yun. Kasamahan ni Jojo. Shout out kay Tita Remy. Tita Ray. Ano, kumakain na sila.
Wala pa yung jack ko, Dol. Sira pa yung jack ko. Yan ba yung unit kaya? Oo. Baka bukas, makabiyahe na akong Bicol. Extra lang ako dito ngayon. 2 araw. Tulog na sila. Oh. Dito sa banda na to, hindi ako natutulog dito pagka ano. Kasi madilim dito eh. Doon sa mga karamihan, liwanag. Liwanag ka, walang pinikado. 10 wheels. Ano lang to doon? 8 wheels. Double I-beam. Double I-beam na wheels. Nabuo na nga ng salamin namin, no? Pasok na kami ng ano, Claredel. Pag nag-drive ka na sa Manila, hindi na pwede yung sando at short. Oo, matik talaga. At sapatos talaga. So, yung pa yun natin ko, may lisensya sa 1-2. 1-2 ang code na lisensya mo? Oo. 1-2. Kaya bukas, i-road test na siya sa 4 wheels. Kailan mo papadagdagan ng 3 yan? January ka. January. Kailangan 1, 2, 3 kasi yung ano mo, para kahit pa paano makapag-drive ka na itong malaki. Kasi yung ano ni Musdan nga, ako mag-drive dito sa Quezon. Kingston. Oo. Dahil pwede ka naman mag-drive dito kasi gabi ka lang papasok lagi ng ano, Manila. Yan yung ano. Kaya iwas ka dito sa Antipolo. Wala ganong checkpoint. Tapos ingat-ingat ka lang kasi mahirap niya pagka gabi-aberiya. Tama yung lisensya mo kahit ilang oras ka umalis eh. Kaya lang, pag dito na biyahe mo, kakabistuin mo yung mga ano, bulagaan dyan. Hindi lang dito pwedeng marunong ka lang mag-drive. Kailangan kakabisaduhin mo yung mga release dyan. Tulad ng release na yung Corbada. Eh kung hataw ka pa, hindi mo alam na release na pala yun, lipad ka doon. Pati yung pag na-full stop ka pa doon, yung mga nakasunod sa'yo, sub-sub din. Doon sa may ano, sa may Candelaria, yung release doon, madilim. Oo, doon. Marami ang naano doon, mga motor. Marami nadadali doon. Marami lumilipad na motor. Yung release na yun. Pinaabangan ko doon yung sa nila. Sayang pa. Bobis! Ataw si Bobis, oh. Mga ordinary lang bus na yan. Bobis. Oh. Bin Laden, shout out. Hey viewers, shout out. Daddy. Relax tayo ngayon kasi mayroon tayong driver. Ayan talaga pag mga bago pa lang ang drive, excited. Gusto lagi mag-drive. Wala namang problema yan. Para maasa talaga muna bago mag-maniyo. Pero doon ka muna sa Manila para ano, masanay ka makipag-gitgitan doon. Oo. Dito, probinsya, walang problema dito.
Diretso lang. May naina ka, wala ka. Singitan ka lang. Wala na yung kakonvoy namin. Naiwan na kami. Bilis din yan eh. Forward kasi. Doon tayo na iwata kumakain. Pagka malusot sila. Yun yung dating ano company ni ano ni Madiskarte PH San Miguel. May Jollibee oh. At Timonan. Pag-angat natin yan, wala nang signal dyan eh. Nasigsag. Ikot pala pag ganun. Di ba may tumawag dyan nga trailer nga bakal ang karga? Oo. At tulad yun eh. Umulan pa. Ang dulas ang daan pa, espalto, umulan. May nagdaan doon yung trailer. Wala. Hirap lang dito signal. Duling ka yata sa mga ano eh no? Kalsada. Parang Mulubak. may kasalubong ka. Bakit yung Huwag mong tingnan yung kasalubong mo. Ilis